guys! Welcome back to my channel. So for today's video, tayo ay magba-Brazilian blowout sa bahay mismo. So grabe, this is so exciting to be honest kasi syempre mga ginagawa natin sa bahay, kulay-kulay ng hair and all. So if you wanna know what will happen if this is going to be successful or not, just keep on watching. Okay, so we're going to use the Keratin Brazilian BlowStraight. Apat na bottle siya. Step 1, 2, 3, and 4. So basically, itong 3 and 4, ito na lang pang-maintain dun sa hair mo after mo gawin yung treatment. So, etong step 1, shampoo mo lang siya. Etong step 2, dito mo na gagawin yung para i-blower mo and then paplansyahin mo siya after. So, let's do step 1. Okay, step number 1, magsha-shampoo lang ako mga te. In 3, 2, fresh. Okay, guys. So, tapos na akong maligo. Ayan. Ayan na. Sobrang dry nung hair ko. Zero, ganun nga talagang epekto nung clarifying shampoo. So, step number 1 is done. So, next, we need to dry our hair 50%. Okay, a blower. Okay, thanks. Hirap mag-blogger. Sada ako ka, girl. Number 2. This is the Keratin Smoothing Solution. So, i-apply mo siya once na, tapos ka na mag-shampoo, tapos na-dry mo na 50% yung hair mo. 50% dry. Alayo ko sa mukha ko, ah. Sige. Hindi tayo nakasentro. Pero okay na po. Other parts na. 15 minutes lang itatayin mo. Ah, bago tatayin pala natin. Yan mo na. Leave to process for 15 minutes. Apply number 2 Keratin Smoothing, 1/2 inch away from scalp to ends. Comb through entire head. Make sure that hair is thoroughly saturated, staying 1/4 inch away from the scalp. Leave to process for 15 minutes. Blow dry 100%. Okay mga sis, so tapos na ang 15 minutes natin. Medyo masakit lang siya sa mata. After application, kailangan mag-stay muna for 15 minutes. Blow dry again for blow dry 100%. So, let's begin. Oh, bago na. Ang pintiis na lang. So, after ma-fully dry mo siya ng 100%, paplansyahin mo na siya. Papasok, girl, papasok. Thank you to my assistant, Jana Bianca, in sickness and in health, till death do us part, sis. Oh my God. Masyado ata kasi madami nila bebo eh. Ano naman gumaganda siya, sis? Ano na? Taka na, di na ako natutuwa. Hindi na talaga ako natutuwa. Sa totoo lang. Electric pag kapag nyo kapag nagsisimula kasi. Ayan, so guys, tapos na ako mag-rinse ng hair ko. And then, ginamit ko na yung number 4, which is the conditioner. Tapos ngayon, ayun na yung kinalabasan niya. It's parang bagong ribbon. Ayan, tapos baka i-blower ko ulit para makita natin yung magiging itsura after nung process na ginawa natin. So basically, sobrang tapang nung gamot. Parang sobrang sakit sa eyes kanina. So, I apologize for the konting abe-abe-abe. So, I'll just dry my hair. Ayan guys, so here is the result. Dinry ko lang yung hair ko. Hindi ko kasi masyadong na-plansya ng maayos yung ilalim. So siguro kaya sobrang kapal din kasi ng hair ko and all. Pero, ayan, umayos yung hair ko kasi in reality, hindi naman kasi ganito kaayos yung hair ko since nagre-rebond din ako every year. So, ayan. Ano masasabi nyo? Worth it ba yung sakit ng mata and all? Pwede na, diba? And sobrang soft ng hair ko. Parang nag-treatment. And, ayan.
So let me know guys if you like this video. Like, comment, and subscribe. Follow me on my Instagram account at JaninaBea_. Till my next video. Bye. So, number 2. Isipan mo muna kasi parang 500 buko. Hindi ko makaubos yan. Sayang. Kaya mo na. Ibabalik sa Bakit ganun, Bianca? Hindi ko Kaya mo natin is ganda. Ay na blow dry na na bitch. Ito ang ganda ko. Close.